Welcome to another vlog. So, today, magsha-Shopee haul tayo. Do you wanna go outside? So, without further ado, let's jump into it. So, for the first parcel, as you can see, bukas na siya. Kasi excited ang lola ko. So, for this parcel, meron tayong meron tayong 36 pieces na cross stitch or embroidery thread. So, ganda ng colors, guys. Ang ganda. Sobra. Actually, in-arrange ko pa siya ng tas ginulo ko din ang ganito ba. Ginulo ko pa. So, ang ganda. Excited ako ba nito, guys. Tapos, ay wala na pala. So, next parcel natin. Ang first lalaman nito, 10 yards na zipper. Bakit ako bumili ng ganito kadami? Hindi ko naman alam ganito kadami ito. So, ayun, nakakatuwa din kasi madami na akong stocks. Tapos, ay, kumalak na. Second item is this. We have this slider. Yung slider, ito yung sa zipper. Ito yung nilalagay dito sa zipper. Yung sobrang hirap ilagay na kailangan pong tinidurin. Ganun. So, ayun. Meron tayo 10 pieces din. 10 yards, tapos may 10 pieces tayo na sliders. And then, next item is this. Hindi ko alam kung ano sa dalawa yung Ang tawag dito is thread trimmer. Para siyang maliit na gunting. Cute. At gagamitin natin ito sa ibang mga parts ng basta ba't mo lang i-explain? Basta gagamitin natin ito sa another videos natin. Sa mga tahi-tahi videos natin. So, nawawala yung isa. Wait lang. A few moments later. So, ayun, hinahanap ko siya. Nandito ko siya nalagay. Hinahanap ko na yung hinahanap ko. So, ito, galing din siya dito sa parcel na to. And, ito siya. Guys, maliit lang siya eh. Ito na natin. So, ito guys is the seam ripper. So, pag meron kayong tatahin or i-reserve flip, sobrang useful dito guys. Kaya ako ito binili dahil sobrang useful niya. Lalo na pag tinatanggal nyo yung yung old na tahi, yung damit na gagawin mo ulit. Is, ano nga first item natin? Pamili tayo. First item natin, ito muna. Para madali. Is this micron pen. So, matagal ko na gustong magkaroon ng ganito, guys. Yan. Kita nyo ba? Ayan. So, hindi naman siya legit guys na original, pero ano talaga siya, pigmented and waterproof. For 33 pesos, okay na siya guys. And ang point nito is
0.20 millimeters. 0.2. 0.2. 0.2 siya. So, ang problema lang dito, nag-aano siya. Ang tawag sa ballpen, yung nagtatae. Gano'n. Nagtatae. So, ayun. Sayang yung ink. Hindi ko pa siya nagagamit. Pero, hindi ko pa siya nagagamit sa art. Pero, na-test ko na siya na waterproof siya. Basta patuyuin mo muna bago mo lagyan ng tubig. So, next item is this Smudger set. So, meron siyang small, medium, and large. Dati, may large ako. Ganito yung itsura ng Smudger, guys. Smudger. May large ako, may ganito ako dati, kaso nabasa. To think na made of paper sila, guys. So, pag nagdo-drawing ka, halimbawa, ganito. Yung pang smudge, yung pag gusto mo yung smooth, yung face na dinodrawing. Ito yun. So, nakakatuwa kasi meron akong ganito, yung para sa mga small na details sa mata, ganun. Ganito na ako. Tsaka may medium. And pag nakakatamad mag-smudge, ganun ako. Large. So, for the next item na tayo, guys, is this plate. This plate, guys. Sa mga nakakilala sa akin, alam nilang hindi ako naglilinis ng mga plates, painting plates ko. Ano tawag plate? Plato? Or palette? Ganun. Basta hindi ako naglilinis ng mga ganito. Hindi naman sa tamad, kundi parang ang ganda kasing tignan. Ito yung example ng isa sa mga palette ko. Ito galing sa SHOPPEE. Pamana to ng nanay ko. So, ito. Diba ang ganda niyang tignan? Kaya hindi ko siya yan ang example ng isang palette na ganyan. Gusto ko ginaganito siya. Parang ang ganda niyang isabit sa wall pag may bahay ka na. Nakasabit sa bahay. So, ayun. Kaya hindi ako palahugas ng mga ganito kasi ang ganda ng mga paint na naka-arrange dito. So, ang dami explanation. So, for the next item na nakuha ko is this. So, meron siyang 12 tubes. Ang pangalan ng brand is Barocco. Oil paint siya, guys. Sa totoo lang, hindi pa ako nakakatry ng oil paint. Nakatry na ako ng oil pastel, pero hindi pa ako nag-oil paint. So, parang gusto kong i-challenge yung self kong gumamit ng oil paint. Kahit magkalat-kalat ako dahil hindi talaga ako marunong maggamit ng oil paint. So, kapag bumibili ako sa online, kapag dumating yung parcel, talagang ginagamit ko na. Tinatry ko kahit isang kulay. So, ito siya, guys. Tapos, may brush siya. Kaso, may ganito na siya. Tingnan mo yung dulo. Ay. Nakikita mo ba yung itim na yun? Ayan. Pure orange siya, pero may black na siya. Trinay ko na yung black. And sobrang maganda siya kasi hindi siya ganun kakapal. Yung hindi siya ganun kakapal yung pinakang niya. Basta hindi siya makapal pero maganda yung pagkalat niya. Yung nakakalat mo siya ng maayos. Siguro kaya din madaming may gusto ng ng oil paint kasi sobrang ganda niyang i-blend. Ang ganda-ganda ng blending. White paint.
Kaso medyo missing na siya kasi pag di ka talaga di ka marunong, makalap talaga. Kasi nag-try ako. Ang pangit ang nagawa ko. Nag-try na ako gumamit ito. Isang color lang. Kaso, ang pangit. Kaya, sana po turuan niyo po ako. Hindi ako marunong gumamit ng oil. So, abangan niyo guys. Nag-upload pa na ako. So, meron pa pala. Doon sa isang parcel na yun, meron din tayo paintbrush. Actually, hindi siya paintbrush, guys. Nail art. Pang nail art talaga to. Mga paintbrush na to. Kaso, parang natuwa ako kasi may fan brush. And wala pa akong fan brush. Ito. May dalawa siyang fan brush. Ayan. Ito talaga yung dahilan kung ba't ko siya binili. Itong fan brush na to. Kasi, wala pa akong ganito. Ito. Dalawa siya. White in orange. So, meron ako, aside pala dito sa dalawa na to, meron tayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 na paintbrush. Ay, hindi pala to paintbrush. Ito yung mga pang dots-dots sa kuko. Pero alam ko, pwede din itong gamitin sa mga pang-art-art, sa mga mata. Yung mga highlights. Pwede din itong gamitin. So, nakakatuwa lang kasi may pang-details na ako. Kasi tignan mo kung gano'n sila kayo. So, ito lang guys yung akin talaga. Talaga. And this is also my favorite. So, ito, i-gift ko itong dalawang ito. And, lahat ng nandito, as you can see, is my chain prints. Iba-ibang chain prints. So, ito, yellow. And, navy blue. And ito naman yung white na may roses. Tapos may mga chains dyan. Nalakas maka-Venice or French girl. Ito. Mga ganito. Ganito natin isa. Gamitin na kasi excited ka. Ayan. Kasi dito sa kabila, wala na siyang pins, pero okay lang. Dahil silag naman siya. And parang ang silky niya, wala siyang tahi sa dulo. Pero parang hindi naman siya, kasi parang hindi naman siya sinunog yung dulo. Pero walang itim-itim. Kaya sobrang cute niya. And nalabahan ko na din itong tatlo na to kasi para yung amoy niya kasi parang amoy parcel. Ganun. Kaya nilabahan ko na agad. Before natin ibigay-bigay. Kaya, ayan. Para personalize na din yung amoy. Amoy bareta. Ganun. So, that's it guys for this video. I hope na nag-enjoy kayo and sana na-inspire kayo na bumili. Charot. So, that's it guys for this Shopee haul. And kung nagustuhan mo tong video na to, please give this video a big thumbs up. Na-inspire kayo na maging productive ulit and bumalik sa creative side nyo. Kung bago ka dito sa channel ko, please hit
the subscribe button and click the notification bell para updated ka sa mga videos ko. Bye guys!